Mga ka-Disciple, napansin niyo ba? Ang mundo parang baliktad. May mga taong sobra-sobra ang ari-arian pero kulang sa malasakit. At may mga taong walang-wala pero sagana sa pananampalataya. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 28, 26 Sunday in Ordinary Time. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 16:19-31, ikinuwento ni Jesus ang parabola ng mayamang lalaki at ni Lazaro. Ang mayaman ay laging marangya, magagarang kasuotan at handaan araw-araw, habang si Lazaro, pulubi at sugatan, nakahiga lang sa may pintuan niya naghihintay ng mumong mahuhulog mula sa kanyang mesa. Nang kapwa silang namatay, si Lazaro ay dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham, at ang mayaman naman ay napunta sa lugar ng pagdurusa. Doon humingi siya ng tulong kay Lazaro, ngunit huli na, may malalim na bangin na hindi na matawid. Mga ka-Disciple, malinaw ang mensahe. Hindi masama ang maging mayaman, pero nagiging delikado kapag nakakalimutan na natin ang kapwa. Ang tunay na sukat ng kayamanan ay hindi ginto, lupa o negosyo, kundi kung paano tayo nagbahagi at nagmahal. Isipin natin sa modernong panahon, habang may mga pamilya na sobra-sobra ang pagkain, may iba namang hindi alam kung saan kukuha ng susunod na kakanin. May mga nakatira sa malalaking bahay, habang ang iba ay sa lansangan natutulog. Hindi ba ito ang larawan ng mayamang lalaki at ni Lazaro sa ating panahon? Pero hindi lang materyal na bagay ang usapan. Baka may kakilala tayong puno ng kalungkutan at desperado sa pagdamay, pero hindi natin pinapansin dahil abala tayo sa sariling mundo. Ang tanong, ako ba ay mayamang lalaki na hindi kumikilala sa mga Lazaro sa paligid ko? Reflection question. Sa araw-araw kong buhay, nakikita ko ba ang mga nangangailangan hindi lang sa pagkain at pera, kundi pati sa oras, pakikinig at pagmamahal? Mga ka-Disciple, habang may oras pa, piliin natin ang magmahal at magmalasakit. Dahil sa huli, hindi ang dami ng ating ari-arian ang huhusgahan, kundi kung paano natin pinakain ang nagugutom, dinamayan ang nalulumbay, at minahal ang ating kapwa. Ako po si Brother Rai, isang digital disciple. God bless.